Nasira po. Bali po nanay, may delivery po kasi kami sa inyo po. Mga gulay po kasi pinadeliver sa amin. Isang buong plastic, talong man lang po ito. Salamat. Ayun po, pero po gusto ko po, mag-iba ko po sa muna para po mahilig po. Ano po, yan lang po. Magandang hapon sa inyo mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. And today is December 30, 2020. At alam nyo ba, isang araw na lang, papalapit na ang pagtatapos ng 2020 at magja-January 1 na naman at pagpasok na naman ng 2021. Pero kaming JFS Petals and Services ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay pupunta naman tayo sa isang barangay ng San Fernando na napakalayo. Ang Palanza, San Fernando, upang sorpresahin ang napakaswerteng nanay o lola na kaarawan niya ngayon at 80th birthday, and cheers to 80 years ating nanay. So tara na, kilalanin natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong bubble balloon na may happy 80th birthday, Mama Nis. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron tayo ditong 2 box ng Greenwich Pizza. Meron tayong isang bucket of chicken joy. Hindi ko alam kung bakit may kalamansi, pero dito yan. Ayan, meron tayo ditong Ferrero Rocher na 34 pieces. At 24 rather. Meron tayo ditong 2 bottle ng Coca-Cola Body. Meron tayo ditong Baker's Plaza cake. At meron tayo ditong nagkakahalaga ng money bouquet na worth 5,000 pesos na may marong napakagandang flowers. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Tara at kilalanin natin ang maswerteng nanay o lola na bibigyan natin ng swak na packages na ito na ipinadala mula sa Europe ng kanyang anak. And again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Advance Happy New Year sa inyong lahat! Tara na at samahan nyo kami. Hello guys! So, andito na kami ngayon sa napakalayong lugar na so far, pinakamalayong carto. So, tara na at kilalanin nyo natin kung sino ang ating masuwak mommy for today. Diyan ka nag-agit. Nakakatakot. So guys, napakalayo. Puntahan natin. Napakalayo. Igdit ki! Saan? Ito? Pagkikita na kapil. Guys, napakalayo talaga. Naglakad na lang tayo. Nahihit na. Makikita ito. Tao po. Ay, hello po. Good afternoon po. Dito po nakatira si Ma'am Anisha Carillo po. Yes. Ay, nahulog. Ako ning. Ay, kayo po yun, nanay. Ay, saan po? Dito po yung bahay niyo po pala. Nasira. Nasira po. Bali po, nanay, may delivery po kasi kami sa inyo po. Mga gulay po kasi pinadeliver sa amin. Isang buong plastic, talong man lang po ito. Salamat. Ayun po, pero po gusto ko po, mag-iba ko po sa muna para po mahilig po. Ano po, yan lang po, nanay. Naka-violet din po kaya ang Carmen. Yan po. Pwede po po kayo dito. Nasa yung po, family niyo po. Wala pa po. Okay po. Parang masaya sa ni nanay. Itin ako ngayon eh. Ay, birthday niyo po ngayon. Napaka-energetic niyo naman po. Kahit 80 na po kayo. Ako. Sige po. Ayun na. Ngayon po, sino po ang kasama niyo sa bahay? Okay. Okay po. Sige, halika niyo na dito. May papakita ko sa iyo, nanay. Dito ka na lang, nanay, kasi delikado highway. Yan, nanay. Bali po, dito po yung gulay na delivery namin. Pero gusto ko po, kayo po ang magbukas. Ako mas exciting.
portion. Charot. Sige nanay, ready ka na po? Okay lang po, sige. Tulungan na lang kita nanay para if and case. Sige, sabay tayo. Okay, ready ka na nanay? 1, 2, 3. Sana'y di magmaliw ang dating kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Happy birthday, nanay! Happy birthday po sa inyo! Ayan, happy birthday po sa inyong lahat. Salay sa inyong lahat. Happy birthday po sa inyo, nanay! Yan pong regalo pong yan ay para po sa inyo at mamaya po malalaman nyo kung kanino po yan galing. Kasi po, balita ko po na kwento nyo po ay 80 years old na po kayo. Grabe, ang tanda nyo na po pero mukha pa rin po kayong bata po sa tingin namin. Ayan po, nanay, tanggapin nyo po itong money bouquet po para po to sa inyo na may nagkakalaga pa po ng worth 5,000 pesos. Para po yan sa inyo, nanay, pinabibigay po ng inyong siguro po makikilala nyo na yan. Ito, nasa yung card natin. Ang nagbigay po niya, nanay, is si Ma'am Jenny Nadales, all the way from Europe. Ayan. Ano po? Pamangkin ko. Ay, anak ng kapatid ko. Anak na Nalagaan ko yan eh. Lima sila. Inalagaan nyo po. Lima lang ang babae. Okay po. So, ito, nanay, meron pa akong ipapasuot sa'yo. Para sa'yo pa tong lucky sash namin na may happy birthday. Ayan, nanay, isuot mo. Ito. Ilusot mo dito, nanay, yung kamay mo. Ayan. So, ito pa po. Ayan. So, ito po. Harap kayo dito, nanay, para makita kayo sa camera. Ayan, live po tayo sa ABS-CBN. Wow, charot. Ayan, nanay, ito pong Baker's Plaza Cake. Ferrero, may Jollibee na po kayo dyan. May pabihon, may papizza, may pakuk para po yan sa inyong lahat. Para po sa inyong birthday celebration. So, ito po. May babasahin po akong message po para po sa inyo. Pinabibigay po ng inyong, may bubble balloon pa pala. Ito pa pala, happy birthday, Mama Nis. Ito pala may pa-violet and yellow. Favorite niyo po ba yung violet? Favorite niyo po ba yan? Favorite niyo po ba yung color na yan? Napakaaliwalas po sa mata, di ba? So, ito pong regalo na to, makaaliwalas din sa mata, di ba? Ngayon po may babasahin akong message po para po sa inyo na pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na si Ma'am Jenny Nadales. So, ito po. Ready na po ba kayo, nanay? Ready na? Ready na talaga? Okay. Babasahin ko na po tong letter na to. Masyadong malakas yung background natin. Ayan. MMK. Charot, nanay. Dear Mama Nis, happy 80th birthday po sa imo. I hope na pirmi ikang makusog asin maugma. Salamaton. Pwedeng pahawak muna natin to para maano si nanay. Ayan. Sa pirmi ang makusog asin maugma. Salamaton sa gabos na sakripisyo mo. Uon ka ito astangon yan. Yaon ka man giraray para sa mo. Maski minsan ika ang pagal na pero nyaon ka pirmi always one call away. Mama Nis, na-appreciate mi po iyan gabos. Salamat na maray. Puta, happy tika na sa samong sadit na sorpresa para sa imong 80th birthday. More birthdays to come, padangat mi po ika. From your most pretty pamangkin, Jenny. I love you, Mama Nis. Hugs and kisses from Andorra. From Andorra, Europe na itong place na ito. Pero po, si Ma'am Jenny po ang nagpadala niyan para sa inyo, nanay. So again, everyone, our lucky mommy. Siyempre, wala daw siyang asawa, pero isa ka pa rin pong tinaguri ang ina kasi po, inalagaan niyo si Ma'am Jenny and na-appreciate na po yun. Di na po silang magkakapatid. Sobrang maghihirap din po yun. Siya ang pinakabunso. Pinakabunso po. O, kita nyo, nanay, hindi ka po niya nakalimutan. Doon sa abroad. Apo. Yan. Kita nyo, nanay, hindi niya kayo kinalimutan niya yung birthday nyo. Pag ganitong December, Palagi kayo bigay. Okay, nanay. So, ngayon po, magpapablow kami ng cake sa inyo para po mas ma-feel natin ang iyong birthday celebration. Okay po ba yun? Okay, everyone. So, dito pa rin tayo sa labas kasi dito na lang natin papablow ang ating Baker's Plaza cake. Baka naman, Baker's Plaza. Charot. So, before that, kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ngayon, nanay, gusto namin kayong hingian ng mensahe. Ito po ang mahiwagang mic ng JFS. Ayan. Nanay, ayan po, ano pong gusto niyong sabihin po sa inyong pamilya, sa inyong pinakamamahal? Salamat sa mga pamilya ko dahil nanalo ang mga kaumahan ko dahil pumayong kamo. Siguro mayong man kini. Kaya nagpapasalamat ako sa kakurangan. Nakamo, igwaman mga trabaho, ano man kamo, nagkabangan ko mga kalito, kandaran ba kamo. Masa ko yung winta. Ayun lang yan. Salamat. Masaya ba kayo, nanay? Sobra? Paano yung saya? Sayang saya. Ipakita niyo yung nanay yung saya. Smile kayo. Smile kayo, nanay. Kahit hindi nakompleta ang ngipin natin, okay lang yan. Tatanda rin naman kami. Okay lang yan. 80 na? Oo. Pero mukha po kayong 79. Akala po kayong 79, nanay. Ako, ipatika pa nila ko. Sabi daw mga 68 lang. Sabi ko, 18 ako. Wow! Sabi ng doktor, ay masa atak. Kinuha ko yung isa niyong citizen. Ano po gusto niya? Upo na po muna tayo para magkwentuhan. Charot lang, nanay. Charot lang, nanay. So, again, everyone, ano pa po, nanay, gusto niya sabihin? Ay, yung gustong sabihin ko sa kanila, ay dahil si Jenny wala pa man yung asawa. Wala pa pong asawa. Si Cheryl wala pa rin. Wala pa. Dalawa silang wala. Yung tatlo may mga. Okay, nanay. Yan lang po? Oo. Yun lang po. Salamat. Salamat. Sobrang saya ni nanay. Feel ko yung saya. Sobrang saya. May patay kami ngayon, yung bayaw ko isa. Opo. Okay na, nanay. May sasabihin pa po kayo? Wala na. Wala. Okay, everyone. Ang ating lucky nanay for today na si Mama Anisha Carillo all the way from Zone 2 Plaza, San Fernando. Ayan, I am Ate Angel. We don't just create but we captivate. Maraming salamat po, nanay, dahil kahit pa paano,